This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tan opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban, at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin apo, mabig yakabwasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat yung mga iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Pakar at sari Matuan, Liknaay Balay. Agaw natan na Martes sa tatang tanagagik, petsa 16 la, at bulan na Disyembre taon 2025. At nakaulap na nakantabay lalangula. At sayan programa tayo at ating talagagig sari magteriyoran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magterilingkor magteriyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Nag-umpisa na. Karo man natatang tanagagik, wala lamay anticipated mass. First day of the 9-day novena para at sayay before Christmas at ating tanagagik. Insan niman na palbangon. At pero masalimot. Masalimot suliknaan partner. Kinoy. Singa nga po'y naliknan butol. Yang gano siplog na butol na daga mangga po. Sakbay ka. Halikas ko. Sakbayak 4:30 nan kalabyan wajak dagupan ay 6 o'clock. Medyo butol. Pero ni man na kabosan 4:30 4 o'clock kwanto ay singa nga po nalik na ibutal. Singa maalinsangan ang panahon. Yakwanda ka paborito ajay. Pero ang gamanunta na tatang tanagagik, that's the first day of the 90 novena para before Christmas. To, At, pero siksikaso yun nila man nyo, tantay-latan, ano nyaran panaon lang ti kapaborito ajay, at katekap ton nay tay panateng. Yes. Mong labat lata usulan natin may wala ray anticipated simbang gabi to. At saray barabarangay. Wala. Sa ramay aliwala ba dyan na balay, di ba? Ramay simbaan at barabarangay. At wala matlaray manggagawa na anticipated mass, di ba? Wala. Ginapuan daman, ditad Kapitolyo actually, Karuman. Wala matla. Wala. Actually, di ba si kami, bitlang kulabat la kapaborito RJ, wala ray ka-schedule mat, may nigatar iran barangay, pamisaan, anticipated mass ballot. Yes. Anticipated mass, kaimbasan Bandad man tuman. silungat. Yes, kaimbasan tuman,
At si katumat so may pamisa 4:30 di man mismo at parish. Anto, Yes, yes, yes. So at sa may karuman di man at balugo pandel. Gima po di man at si kami. At sa may Jesus and Nazarene Parish. Insan na ani December 16 Amangkuro. Kaya rin Amangkuro, Barangay Balugo. Alas 6 na labi nani. Insan kaya rin Balugo ang sublay subasing na atay December 18. Insan December 19 Balugo Pandel. December 20 Barangay Amangkuro. Insan December 21 Barangay Balugo. December 22 Barangay Basing. December 23 Balugo Riverside. Riverside tan at atin talagagi sa Christmas Eve at ay December 24 alas 6 na labi di tanad Basing Gymnasium insan alas 10 di man Dulag Church si katutan so may misa insan the following day at Sunday December 25 Christmas alas 7 na kabuasan 8:30 in the morning di man Dulag Dulag Church. So si katutan so sa may schedule tayo ditan at Jesus and Nazarene Parish itan at Dulag. Dakulmat ni. So, ki misa. Ay, dakulmat. Okay. Dakulmat. At makapaliklik at wala rapatira ugugaw. Ya asakbay. Yabin mangunmat. Intagar lagi na sara may atang da. Yes. Isan nanutangkutan nun may kagawantan marakop. So, mimisay palbangon. Nasingog mula ratay puto bongbong. Ay, Marang kakalot na puto. Ganyan. Pero karakala da sara may talagan deboto. Ramay manani siya. Ramay katoliko kung kula. Talagan ipreparaan ng datan. Every morning. Ay, on. Tamalatan si 4, tradition latan eh. Kasi Tradition. agkamasakbay, ang kalamakairong Ay, natwa. mangkaladiking. Dad karakol nasaray mimimisan naynay. Basta unyaran panaon. But speaking of nasingob kapabrito Happy birthday manaya. Great ko ni. Si basta nyaran na pizza December 16. pati man birthday. Birthday ng former governor sana managbayani. Di ba? Victor Agbayani. Yun, happy birthday. Kada December 16 may misa. Sa birthday to. Birthday to. So anto ta singob. Sa kwam mo lang ti, bali-bali nasingob dad kagkabasan, aratay puto bongbong. Masamsamit ya kano, nagawin. Yes. Singa, no aratan so nasisingob mo, singa amay, bali-bali, sanagaw mo. May feeling mo, Christmas lang talaga. Yes, bali-bali feeling mo lang te. Plus buto. Atan la bata, ditad baloy na binmalay, problema dani ang gadsareng kaplusan, basura. Kinawala na Agdani adok-dok ni man masuluklan man sa kisimba. Irara may basura, yaabun bunton. Singa ditad si kami, wad man ni. Naoranan la, naagawan la, nagunuyan, wala rin dadalan, aka maskara lara. Aka face mask lara. Masuluklan man atin man sa kisimba mo ala kapabrito adya. Unyara may agaw na Tuesday, unyara may agaw na schedule na panag kolekta na basura. Naniman, tinupatan ko mo may sakay kagawad at barangay Dulag, ay, wab mo ni, so sara may basura da kuno. Terason ko doy, kinatag ni nala ay. May arungol kon singa interview at kinan mayor, anga po may pampagasolina. Na mo inapruban so budget ko no, nasa isang gunay ang bayan. Arami bubunag ya bulan. Ang gaping problema. Ta kasi sa inusar ng mayor, sarili ton driver, sarili ton aramay truck. Paano walay biyahe da? Paano agdan ni na arap? Pero unong da kwambulante, unong da interview, kapi budget, kapi panggasolina, aratan may truck, behikulo na munisipyo. Pero no wala rin problema, unong nalatan impormasyon, sarili tumatlaya luganan sa usaran to. Ay, yung sarila si Rimir tani, paano, asing girly Christmas, paano maamobla. walay biyahe da? Yan, talaran na nyo. Kaya ang kapoy pundoy. Away, at sanggunang bayan. Anong nga da singom mo labat? Anong nga da singop ko, tas sa nasingom ka. Sa kwanto ng sa may interview dad si Mayor Lante, wala may interview dad si Kato, at nga po ni pampagasolina da ko na.
lapot ang niinapurban mo na Sangguniang Bayan. Sangguniang Bayan. Vice Mayor Mamenta, na rin interview ta. Ah. Na kabatan ta sa tanyong impormasyon. Di ba kasi no approval na budget. Siyempre wala impluwensya to ng Vice Mayor. Tas Hindi, ikatoy isang undalan na Presiding officer. bayan. Of ng course. Binmalay. Oo. SOP tan kapaborito Yes, RJ. oo. Yan wala ri untan. At siyempre may importante ditan at walay pang gasolina to. Wala kontak mo, sikat to. Sige nga, abalang may kontak ko At si Vice Mayor. Pero walay greetings to. Merry Christmas, Vice Mayor! Itaktak mo, Mamenta! Wala. Wala, siyempre. Oy. Kintanay. Merry Christmas, Vice Mayor. Talagang very jolly person. Mm. Si Vice Mayor Mamenta. Oo. Ano pong kumanay so sinalivya truck na tabalbalag man na truck Balag. Pero Oo. nga pulanti gasolina to. Paano nyo ganun. kurang matoy? Di ba? Oh. Kanya na siguro... Siyempre nag-aunandar, di nga useless maken. it's a It concern doesn't serve of, its purpose anymore. Everybody. Mga Mga nanunungkulan. Mm. Kasi nung maminsan, siyempre, say problema, na pag-resolvaan, pangkakasakayan. Tinga dita nagkyan, legan niya anapon mo, Mm. dita bali minlinggiin. Sige. At nyala, may pitalaran, iabayag na saray residente, singa siya, dita may Street, Barangay Manibok, Linggiyan, Pangasinan. Mhm. Ia problema mi ed sa tay prime water. Oo. Di ba bayag la ya mga liwak na midyas. Luan para ugaw, Kinay. para pansapit na sa may gripo. Mapapaway, danomod gripo, ya marutak. Okay, delikado tan partner. Ya ay socialist triangle. Mambusit si so matsatan. Natan. Ande say kwandamot wala ray chlorine to. May kalulumot labat siguro may old pipe. Undadalan di man napagmunsapitan. Mhm. Pero safe naman daw na inumin. Pero ito ngayon sa naganap na sesyon ng Sangguniang Bayan ng Linggiyan, tumayo itong si board member si Councilor Ting Tapia patungkol sa kanyang ulat na magkakaroon na ng yung parang inspeksyon, sila mismo lilibot sa mga kabahayan para tignan at pakinggan yung sa kanilang mismong mata yung problema na dulot ng serbisyo ng prime water sa aking mga kababayan dyan sa Linggiyan. At yan suportado din ni Councilor Randall Bernal. At sabi ko nung mapanood ko yung vlog ni Councilor Randall Bernal, abay, eto na yung matagal na hinihintay. May isang bayan na sinuspindi yung serbisyo ng isang water supplier utility. Somewhere dito, in Eastern Pangasinan. Yes, di ba? Eastern Ewan ko lang kung yan. anong kumpanya yun, kaya hindi ko pa binanggit. Baka katulad din ata ng sa Linggiyan. So may power. Kasi yung it's Alam mo kasi kapag yung renew ng business permit. Kaya ang bago tinitignan. Bago tawag nito yung mga utilities, water utilities. Yung mga ganyang services kapaborito RJ dumadaan sa approval ng sanggunian. Yes, So, since sila yung may power to grant, yes, they also have the power to revoke. Pala. Yes, to Kaya grant pwede. and to revoke. Kaya pwede yun. Yun. Dapat tignan nyo mabuti at kung talagang hindi na senso, hindi na magbabago yung kanila. Minsan pa yung reklamo ng taga sa amin hindi naman tuloy-tuloy yung pagtuloy. Mataas yung nagiging single nila, yung maplas, metros. So ang daming concern. So mabuhay po kayo diyan sa bayan ng Linggiyan, mga konsehal na talagang tinitignan yung para sa kapakanan ng ating mga kababayan. At malamig kamo kanina. Sa sangguniang panlalawigan naman,
Alam ko, may mainit na issue doon. Masintimento. Yung narinig ko rin lang Oo, habang pinagmamaneho. Oo. Yung Eh, kay Doc Jerry. Bakit nang paalam siya as Yun, chairman mamaya, ng Committee on Health? Sa ating pagbabalik Ah? dahil may nakuha din akong impormasyon. Siyempre, kumuha tayo ng impormasyon agad. Di ba, dineclare niyang vacant Oo. yung kanyang yung Chairmanship. kanyang chairmanship. Oo. Nako. So ito na yung nakita na natin kapaborito, Jay. Nakalagay dito sa Facebook page po nila. Mga higanting sasakyan ready na para maglingkod sa bayan. Ayan yung binili nila. Oo, ito yung 12-wheeler na truck at isang rescue vehicle na handa para sa kalamidad, handa para sa paglilinis at operasyon, handa para sa mabilisang pagresponde. Balo-balo, guwapo ingon, it's a Photon Wira 10-wheeler truck. Nathan, no ang gapig gasolina to, it doesn't serve its purpose. So, wala yung malinis. Gasolina lang naman yan, kapaborito Oo. Joseph. Pagka nagkapundo na yan, aandar na yan. Di ba? Pag walang gasolina, siyempre hindi aandar. Pagka nagkapundo na, aandar na. Namimiss daw nila ito sa barangay. Itong Pero Photon Wira. ang believe ka din dyan is kung minsan mismong personal na nasasakyan ni Mayor yung kanyang ginagamit. Para Kung lang mapagsilbihan ito niya na ang lang, kanyang kapaborito, mga RJ. kababayan. Kung personal rin lang, siguro, Mayor, baka personal na gasolina mo nang gamitin. Instead na yung truck mo, hindi yung truck ng bayan ng Binmali, gamitin. Pwede din. Tapos Pwede dalhin doon sa main dam site at dalhin na sa solid waste facility tulad sa Tarlac at saka sa Ordaneta City, Aguntan. May proseso naman siguro yan. Kasi kung minsan... Kasi madali na natin kasi nangangamoy na. Kasi kung yung minsan... mga tao, instead na mabango, yung kanilang naaamoy sa kanilang paggising. Naintindihan ko yan kasi sa amin din ang tagal kung minsan magrereklamo na rin yung mga nasa tapat. Yes, because Yung pinagdadampan. kasi kapag kaya, kalusugan na rin yan. yes, kasi pagka nandyan ng matagal-tagal, dumugan na apangat. Antay mo larati apangat, sa gabagabay na apangat, aramay, ambangot. Agauntan. Singasarate tain manok, ambangot. Gabagabay dan, so lusuban ita na tating talagagig. Singasabi problema dan sa... na, excuse me. Ay, sorry. Perdona, no mambilang tamasamsamit, itay kakanan yun, almusalyo, pasin sa kila. Say natatapik minan kapaborito adinatan at ambangat. Basura. Basura. So, pakiasikaso na lamang po. At kasi nabanggit din natin yung box ng manok. Marami rin nagkakaproblema may isang bayan na problema, isang barangay. Lalo na dyan po dyan sa barangay Bayan ng Lawak, problema din po nila yan. Nako. Kasi malangaw, malangaw. Di ba may opisina ng sanitary office? Under ng RHQ pala. Yes, under ng Municipal Health Office, kung isa sa munisipyo, o kaya kung sa City Health Office. Under po nila yan. Sana mapangalagaan nila ng maigi po yan at regular sana na ma-inspection kapaborito Ajay para hindi pag-aalagala yung mga langaw. Sa bagay, yung mga langaw talaga hindi mo man makontain sa isang lugar yan. Sundalon pangat-pangat, asurub ang bangat. Ayun. Yun. Nayari tayo, bunikaw mo. Yun. Sundalon, pangat-pangat. Asurub ang bangat. Aki pangat-pangat bala tayo. Pangat-pangat. Surub di man. Agtuantay man depensa. Sige rin pangat-pangat. Ay, okay. Sige, tuloy, sulik na ipalay. Kaya rin inasarin, pakabatan pa imano, malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
Parad Aliguas, tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan
paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating talagagik. At siyempre kaulap kantabi ni siyempre sa rin magturyuran kapaborito. Kapaborito RJ Jimenez always at your service. Tanda sa magturilingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulap kantabi team ni siyempre at technical side. Ang kaperom the only one at puso ng Madam Charis Engineer Nixon Dakal. Yes, so naka pala mobile. Papunta mobile. pala. Hindi live yun. Okay. Ito Oh. yung issue nung kahapon, kapaborito Joseph. Patungkol sa naging privilege speech ni board member Doc Jerry Rosario diyan sa may Sangguniang Panlalawigan. Kasi nga, medyo emotional ako dahil sa issue patungkol doon sa PhilHealth share ng mga empleyado ng hospital natin sa Pangasinan. Kasi siya yung chairman ng Committee on Health. At nung dininig yung budget ng PHO ng budget ng mga hospital natin, siyempre natanong niya yung guideline, sistema ng sharing ng share sa PhilHealth. Mayroon pala yan, legal pala yan, kapaborito Joseph. Sige, expound mo nga yung PhilHealth share. Bakit may PhilHealth share? Mayroon yan Okay. Yung halimbawa, di ba, ginagamit natin yung ating mga PhilHealth. Ang pagkaalam ko lang, may share na nakukuha yung ating mga ospital. At yun, certain amount, yung percentage of that, is parang compensation, parang ganun, ng mga empleyado. Very timely sana kasi December. Nasa December. Kaso, ang gusto lang malaman ni board member Jerry, yung guideline na sistema para bang patas. Hindi naman sinasabing hindi patas, pero para malinaw lang, transparent. Yung magiging sistema ng distribution. And Doc Ming, board member Ming, Jerry. I'm sorry. Board member Jerry is addressing that question sa mga member ng PhilHealth? Hindi, ng PHO. Kasi wala nang pakialam yung PhilHealth. Ay, ng Provincial Health Office. Ibinaba na sa kanila. But yung nangyari, kaya medyo sentimento dahil sa nung may flag raising ceremony diyan sa hospital, meron silang sinabi na parang temporarily hold muna yung wala muna deferred muna. Temporarily deferred. Dahil ang parang binigay na rason dahil sa pagtatanong pag-aas ni Doc Jerry. Meron ata dahil lang doon. Actually, meron tayo ditong text mga kapaborito. Sabi nga ni kapaborito RJ, pinadala sa kanya. So sabi dito, good evening, everyone. We would like to once again inform all personnel of the unfortunate news announced earlier during the flag ceremony. During the budget hearing, board member Jerry Rosario raised certain concerns regarding our PHIC sharing. Consequently, the release of our share will be temporarily deferred. Nonetheless, our esteemed Governor Ramon Monmon Gico III is continuously taking necessary steps to clarify this matter
and to ensure that we, the health workers of the province of Pangasinan, receive the appropriate benefits due to us. Di ba? Yan. Para bang siya yung dahilan ng dahil kanilang pagkasabi. Kung hindi sana siya nag-question, Oh, parang yun. ganito na, kung hindi sana siya nag-question, meron sana i-release na. Oo, parang gano'n. Oh, pero dahil nag-question, mali yung ano yung nag-raise, yes. pagkaintindi. But because Oo. nag-raise ng question si board member Jerry, na yung question naman niya is for clarification. Saka yung, tama naman. Dahil yung Clarification. sistema yung Oo, guidelines oo. para maging transparent Yun, naman. oo. So, dahil doon, nabinbin tuloy. Yes, at Oh. syempre may mga side comment na masakit naman para sa kanya. Oo. 'Di ba? Dahil alam naman niya yung feelings ng mga nagtatrabaho sa government hospital. Of course, he's a doctor by profession. Yes, at sinabi pa niya dun sa kanyang medyo masentimentong privilege speech, Oo. once upon a time sa kanyang buong career, 'di ba? Matagal siyang nagsilbi sa government hospital. Oh. Na sinabi nabanggit din niya na may mga times na nag-opera libre, parang ganun kasi nagsisirbi siya eh. 'Di ba? Wala yung parang anong tawag mo, doctor's fee, Yan, parang oo. ganun, Oo. professional fee. Professional fee. At ginagawa niya yan dahil sa serbisyo. Parang ganun. So, alam niya alam niya rin yung damdamin ng mga nasa baba. So, alam niya yung system. So, tinatanong lang niya yung guidelines at yung sistema. Pero lapudsatan, apultot. Lapudsatan, walay na-announce ya. Lapudsaya, ya, tepet to, or inquiry to, pultutun ni, parang ganon. Di ba? Deferred, di ba? Deferred. So, wala muna, Christmas naman. So, marami yung mga nasa hospital na parang siyempre naglabas din ng sentimento dahil ang pagkaalam nila because of him, 'di ba? Pansaliw la ko muna no chiben or whatsoever. Dahil sa iyo na kaya Tuloy. masakit yung loob din niya kasi and because of that, dineclare na lang niyang vacant yung kanyang chairmanship. Yes, kasi nga biruin mo at para na rin iparating sa kanyang sa ating mga workers hospital na hindi naman niya gustong ma-defer or whatsoever, matigil. Bagkus ay inaalam niya just to para maging patas sa lahat. Okay. Tinanong lang naman niya eh. Question. Yes. Masama bang magtanong? Yun. Inquiry yun eh. Masama bang bakit kayong may mga tao talagang pikon kapag ikay nagtatanong? In general, bakit kapag kayo tinatanong, napipikon kayo? May tinatago ba kayo? Yun. Yun. At ang masakit pa dyan, kapaborito Joseph, may mga side comment na hindi rin katanggap-tanggap. Ayun, ang na masakit. para bang nanginginis yun dahil ganon. Okay. Hindi naman yun ang intensyon. So, parang maluha-luha siya. Para ipabatid naman napipil ko si Kwan, si board diba? member. Kasi nakita ko sa kanya yung kanyang talagang, knowing him, yes, knowing his work, yung trabaho niya talagang totoong may halong sinseridad. Yun. Makikita niyo yun sa kanya. Di ba siya yung kumikwestiyon sa dapat questionin? Diyan sa sangguniang panlalawigan. Di ba? Oo nga, maalala ko yung, di ba, yung budget ng isang budget ng isang department diyan. Question niya, bakit ganun kalaki? Kasi gusto niya talaga transparent. Yan. At yung para bang walang nasasayang. Di ba? Na pera ng taong bayan. So, so sabi mo kanina parang I feel you, parang gano'n. Kasi, di ba, gumagawa ka. So, yun. So, by that, tuloy, dineclare niya na yung kanyang chairmanship as chairman ng Committee on Health is vacant. Nako. Sino naman kayang Kwan? Able na papalit dyan? Na kasing sincere. Ni board member Jerry. Sino kaya? So, ito malinaw sa mga hospital workers natin sa Pangasinan. Huwag kayong magalit sa kanya. Kasi kung intindihin mo,
pinagtatanggol pa kayo. Baka gusto lang Ang- niyang malaman yung sharing Ah. from top to the bottom. Ang, Di ba? ang sisihin nyo, yung pikon, Parang gano'n. na ayaw siyang natatanong. Kung bakit kasi may mga taong So, dineclare nila na gano'n, na deferred. pikon, Mhm. kapag ka sila natatanong. Christmas Ano- pa naman. Oh. Ha? Hindi ko maintindihan, bakit kailangan yung mapikon? Kung hindi totoo, Mhm. bakit kayo mapipikon? Ang tao napipikon lamang kapag totoo. Hindi ho ba? Tama po ba yun? Pero Ah. hindi napikon si ano ha. Isiniwalat lang niya yung kanyang damdamin. Of course, kasi siyempre, nagtanong lang naman siya, alalahanin po natin, public service is a public trust. Yes. Oo. Anong ibig sabihin po ng public service is a public trust? Ang ibig sabihin po niyan, yung mga government officials are entrusted by the people with power, obligating them to serve with utmost integrity, loyalty, efficiency, and patriotism for the common Yun, good, yun. not personal gain, requiring accountability. Importante yun. Yun. Ha? Accountability. Na kapag dahil ikaw ay isang public official, ano man ang problema sa isang lugar, it is your concern. Hindi mo pwedeng ipasa ad arum. Find a solution, mag-formulate ka ng solusyon at huwag mong ipasa sa arum. Yun ang accountability. Accountant ka paborito, Ajay. Yes. Isa pa, ethical conduct and placing public interest above private interest. Ayun, placing public interest above private interest. Sana maintindihan Sana natin mayroon yan. pang mga ganyan. Ah, Kasi alam mo politics oo. Pagka nanalo ako dito, gumastos ako ng todo. Yung sinasabi mo, Yes. Mr. Bakani. Oh. Parang ganun. Sana may, ito Kasi kung expand ganyan pa lahat, natin. Oo. kung ganyan lahat, kung tanak kada balang sinansakay, address to all Oo. nasiguro tayo sa good governance. Yan. Because aywan ko kung sinong, kapag kung sinong nagsasa puso't isipan ng mga binanggit mo. Oo. Ayan. Kung lahat, Oo. talagang ma-achieve natin yung tama yon. yung goal natin na magkaroon tayo Kapag ng kayo mga leader isang na public magaling. servant, isit aside mo yung mga private interest mo or isit aside mo yung mga political differences mo or whatever na meron kang political Pero differences hindi dyan. mo na yan maalis. Of course, Kahit sinong hindi na natin nakaupo. maalis yan. Oo. Pero moderate yun naman. Huwag nang masyadong pikon. Ito lang nangyayari na billion of pesos yung Ay, nako. nawawala. Hindi na nag-apply sa ngayon. So we need to have yung parang yung magic Magic wand? ni Cinderella yung ganon tapos mababago lahat. Oh. Yun lang siguro ang pag-asa. Oh. Kasi Nangyari. oo, kasi lahat talaga, lahat. Mm. Lahat. Mm. Lahat. Mm. Siguro yun ang talagang iniisip nila. Wayakin bakit? Mm. Gumagastos sila pagka naging ako dito, santo, Aha. yung sinasabi ninyo gawin ko, Mhm. saan ako lalagay? Mm. Di ba? So, siguro, yung sinabi mo, in moderation. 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 Hindi Huwag masyadong matakaw. yung bulgaran, Oo. yung obvious. Yes, yes. Ay, Huwag socialist masyado. triangle. Basta ang tatandaan natin, Mhm. ito is a core principle na which emphasizes that public office is a responsibility to the citizens, Mhm. demanding honesty, transparency, Nako. and selfless dedication, making corruption a betrayal of this fundamental trust. Nagiging na lang yan sana yun nagiging na yan. Bukang bibig lang. Bukang bibig yun. At parang patakaran lang. Mm. Na konti yung mga sumusunod. Wayakin bakit? Oh. Alam mo na. Ah. Because of ayun, di ba? Biruin mo ba naman tuwing election gagastos ka ng milyon? Sino bang hindi gumastos? May kilala ko hindi nagbunog, muntik nang manalo. Doon mo mahalata. At sana kapaborito Nalab siya ng taong people. at sana kapaborito, ng madlang Jay, people. sa mga public officials natin, kapag kami nagtatanong, sagutin nyo lang ng maayos. Mhm. Wag yung
nagre-react kayo kagad, napipikon. Always remember this. Talagang hindi ka Public- makamove on dyan. Oh. May experience ka bang Basta ganyan? public office, basta ito tandaan natin, Ah. public office. Pero in general yan. Yan, in general. A public office is a public trust. Yan lang laging isipin nyo. Kaya pag kayo naninilbihan dyan, alam na natin yan, given na yan, na kapag ka nandyan kayo, you will always receive positive at saka negative. Agauntan comments, agauntan ka Pabrito Ajay. Now, learn how to deal with it. Learn how to deal with it with graciousness. With graciousness. Para mas dayon kini nasari totoo. Meron akong meron akong alam, hindi napipikon. Basta imis to labat, moya may lupa to. Daki yung umanto siyak man kuan. Kilala mo yan? Oh. Hindi napipikon. Marami ng batiko sa kanya na hindi naman totoo. Pero hindi napipikon. Isalita to si Kalabat, pero may kumbaga marami na silang takatakatak sa kanya. pero alam naman niya na ginagawa ko yung at dayo laingan so Nanaawa to. Isa lang, kilala mo yan. Panggitin ko na. Sige. Mayor Carl Christian Vega. Ayon. Di ba? Pag nakakot sa mo ni Miss Labat, Ayon. akin man niya to. Di ba? On. Akin kanto. Because nasa personalidad na niya yun. Di ba? Nasa character na niya yun. Di ba maraming pag naka-enshrine nakausap mo, kinukuha mo ng reaksyon. Ni Miss Labat. Di ba? Parang ganun. Kasi alam niya, tama naman yung kanyang... Yes. May kanta yan May kanta. Sige, usipin mo. Habang binabasa ko muna tong text ni Sir Jerome. Jerome. Sabi niya, happy wedding anniversary si Karadi, former congressman, former Governor Amado T. Espino Jr., and former Mayor Priscilla Meli I. Espino. Ano sabi? Happy? Happy wedding anniversary. Kala ko, nangingin Christmas ka na, Jerome. Wedding anniversary. Wedding pala. Kay Gobama at kay Si Jerome Mayora. meron siyang kalendaryo. Believe nga ako sa kanya happy wedding anniversary po sa inyo. Ganon din kina Brother Albert at Sister Karen, sabi niya, Grace Ilano. From Jerome Antinorio ng Portic, Bugalyon. And likewise, good morning kina Father Raymond Bok Oligani, Cabalets, good morning. At Reverend Father Jerry Indito. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Basa eletics ko, binasak lang. Mga puli inibaga. Ang pawil tayo atlik na ibalay, kaya rin nasarin pakabatan pa imano manlalapunid saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare
Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:32 oras na natin sa Liknay Balay. Kalok tabi ni Sari Magturiuran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service. Always. Tansay Magdaralingkor, Magturian kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siya nga ho pala pinapaalala po mga kapaborito sa lahat, lalong-lalo na yung mahilig magpaputok. Kaya rito ay Disyembre. Nagpaputok ng pinutol mo eh. Paputok. Ayun. Nabitin ako eh. Kasi ba't makubabawalan ng mga pinagbabawal na paputok. Paputok. Yun. Alam ko na. Talagang no. Magpaputok ka mo eh. Binitin mo eh. Kasi wala rami paputok. Kaya talagang agmunapukpukan. Yes. Pero yan, nakaukulan, pukpukan tayo. Atan may era may firecracker. Yan. Ito po yung mga, may pinalabas na po mga listahan ng mga pinagbabawal na paputok. Para, atan tayo mula, tradisyon lalantitan, ito may naaralan tayo at saray Chinese. Si Karay mahilig magpaputok eh. Na paputok. Goodbye Philippines. Atomic bomb. Watusi. Yung may tuna din. Tuna? Oo. Ano yan? Yung isda? O kaya yung sardinas? Isang klase ng paputok daw ito eh. Kasi yung tuna, ay laki. Kasi pag tuna, it's a big fish. Big fish, oo. Tapos, goodbye, chismosa. Ay, ano ba yan? Pangalan na yan. Ba't nyo tinitira yung mga chismosa? Sila yung nag-spread ng balita eh. Pero wag kayo yung mga chismosa na yan. Di tangka makalaikin eh. Impormasyon eh. Pero, bahala ka kung pisay mo mata. Paniniwalaan tuwawan hindi. Chismosa. Goodbye, chismosa. Lolo Thunder. Pati si Lolo, binanatan niyo rin. Ba't Lolo Thunder? Lolo. Kung titignan mo yung realidad, pag Lolo, mahina na eh. Diba? Tapos gagawin niyo pang thunder. Thunder. Malakas ba yan? Malakas din yun. Sa bagay, may mga naiinom na ngayon. Sige. Okay. 5-star. 5-star. Dati na yan. Huwag yung 5-star. Okay. Ito pa isa, Bin Laden. Ano yan? Papatay na yan Ba't nyo pa? Siguro nandiyan pa si Dilema. Huwag na, congressman na. Diba may Dilema pa noon? Narinig ko rin yan. Meron pa rin. Meron pa? Ano yan? Goodbye, Dilema. Ay, nako, wag kayo. Wag kayo, kasali pa rin. Nyo na, Goodbye, Dilema. Meron pang pop-pop.
Ano yan? Pop-pop. Huwag mong isunod. Ano yan? Pop-pop. Pop-pop. Ang siya, pop-pop. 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 Ano yan? Turara yan. Sino ba nag-iimbento ng mga, siguro ewan yung ko mga ba? gumagawa, ano ha? Nangyari. Ito pa, GPH Nuclear. Ay, naku. Ano yan? Nuclear Pambihira power ka. plant. GP? Ano yun? Puro grabe itong mga... GPH? GPH. Ano kaya meaning ng GPH? Oo nga eh. Japan, Philippines, Hong Kong? Hindi, G as in goat eh. Ay, as in go? Oh. As in, di Guatemala. Oh, ito pa isa. Oh. King Kong. Ay, King Kong talaga. Ganun yan. Matibay yun. Oo. Tapos ito, Boga. Ay, Boga. Yung ayun mo yung ano, yung latang pinagdugtong-dugtong. Pinagdugtong. Yung Boga yun. Pero ang uso ngayon, yung PVC pipe. Para hindi na magdugtong. Oo. Tapos sinihipan, tapos may lighter nakikita ko yung mga bata. Tapos meron pang gatilyo yun eh. May alcohol. Igniter. Yung parang pabutol. Alam mo yung pag ang butol pumuputok, yun yung iba. Pag, alam mo, pag ang butol. Ang butol pumuputok. Yun. Bas baliktad ano ha. Kasi dapat mainit eh. Oo nga no. Pero yun, kasi karapas sundala, may kaplas sundala may PVC pipe o lata. Ang butol ako sandala may wala may ignition may lighter, gayon daman eh. Dala ba't may spark. Nakita ko inobserbahan ko yung mga bata na naglalaro. Magaling. Pero delikado yun. Delikado yun. Ito pa isa, Goodbye, Napoles. Ay, Nabselto na po si Napoles sa ibang kaso. Sa ibang kaso. Pero convicted sa ibang kaso naman. Sa kulungan. Ito, large size Judas belt. Large size. Judas belt daw. Yung parang sa sinturon ni Jerome. Large size. Large size nga pala si Jerome. Atomic Triangle. Raratan niya, klase na paputok ka. Tapos meron dang special pillbox, Quiton. Hindi ito si Kwan na, Kagawad Quiton na. Quiton ito. Siya naman is Quaton. Quaton. Ay, good morning. Kagawad. Oo. Soon to be councilor. Or even vice mayor. Pwede. Giant whistle bomb. Ano yan? Giant whistle. Whistle bomb. Pag nag-whistle yan, talagang tunog hanggang dun sa Lingayen. From Dagupan. Pag sumabog to. Ay, nako. Super Lolo. Ayan yung Super Lolo. Tapos Plapla. Yan na yung mga dati. Dati na to. Coke in can. Ano naman yung Coke in can? Siguro, di ba, magre-reklamo ang mga ibang soft drinks dyan. But Coke lang. Oo nga. Bakit Coke? Coke in can. Sige. Coke in can. Tapos Kabasi. Ano yung kabasi? Ang kabasi, mapaway so kabasi natin. Di ba, yan yung masabit na sira. Pero pag inkalot mo, mananam. Ang dami palang nahuhuli ng mga namimingwit dyan sa may limahong, ang lalaking isda. Pinawairaman kabalag. Alam mo kung magkano isa? Pinakamura, 350. Isa lang. Talaga? Yung kilo. Ay, mamingwit nga tayo minsan dyan. Kakabalag. Sa isang ilang, kakabalag mo. Wala bang permit dyan? Hindi, wala. Basta punta ka lang doon. Daming namimingwit. Maganda sirin mamingwit dyan. Punta ka doon minsan. Okay, Mother Rocket. Ano yun paputok din siguro. Mother Rocket. Hindi sister. Hindi sister. Ano, Mother? Mother Rocket. Hindi Mother Helen. Si Mother Helen. Na-miss ko na si nasa Mother Amerika Helen, si Mother Helen. Kasi matagal pag Mother Helen ang kasunod niyan yes. Tapos pag Mother Helen, kilala ako noon ng mga De Venecia, pero ngayon hindi na. Okay. Di ba? Nung siya nang yan. Sige. Oo, naalala ko noon. Diba? Mother Helen. Pag kasi Mother Helen, galila dyan. Pero ngayon, wala na. Danting. Yung issue dapat sagutin ninyo. Sige, ano ba? Isa pa. Goodbye. Bading. Ano Goodbye. Bading. Ano yun? Kayo kinakawawa yung may discrimination bading, kayo. May discrimination kayo Hindi pwede yan. Bakit bading lang, walang tumboy? Kayo sasabihin ko sana kayo bad kayo. Lante. Hello, Colombia. Bakit Colombia? Nasa Pilipinas kayo Hindi ba pwedeng hello Spain? Yun. Hello Philippines. Hello Philippines. Ba't Colombia? Ano bang meron sa Colombia? Meron sa Colombia. Bakit Bakit yun ang tinawag naisipan? yung Hello Colombia? Ano ba yan? Ito pa, Giant Bawang.
bakit may sa bagay, wala na yung mga native, hindi na ako nakakabili, pero punta ka dyan sa Ilocos. Marami pa. Ang dami pa rin Marami naka-display. pa rin, Iyon yung talagang daw. Yun yung masamit Yun na yung bawang. pwede mong gawing tableta para sa high blood. Yun. Maliliit yun eh. Kasi tama. yung nagagamit na bawang ngayon, pag... Imported ang mga yun, malalaki. Oo, nagluluto ako ng mani. Yung mani, niluluto ko. Of Di ba, course. isa nagdadala ko. Niluluto naman talaga ang mani. Di ba, ang daming bawang, Oo. malalaki na yung ginagamit ko. Yung, Nasaan na yung mga native kaya? May pungluton da ni may kinto eh. Duga yan. Sabit mo. Isabit daw, duga. Hindi panlaban sa aswang, kundi talagang ganun yun. Ayun. Tapos, dark bomb. Ano yan? Dark bomb. Yung ginaganon mo, tinatapon mo, parang dark. Ano yun, dark? Dark. Talagang, ang bilong so kapalaran mo sa atan, sabugang ka. Delikado yan. Dark? Saan may piccolo? Dati laya, yung piccolo. Yan yung parang yung parang may kinikis-kis. Oo. Kasi maabutan ka doon. Oo. Parang yan. Oo. Bukod po dyan. Wala nang ngayon, yung watusi. Yun yung samal. Hindi ka, kasali watusi. Samal yun eh. Oo. Di ba yung parang pag may handaan spaghetti tapos mayroon yun nakain mo. Delikado tudas yun. mo. Delikado yun. Delikado yun. Lalo na sa mga bata. Yun yung pag kiniskis mo, usilan to ka kunda. May titit. Singa-ason usilan to ka. Subagal. Okay. So yan, mga bawal. Yan yung mga bawal. At bukod po dyan, meron pa rin po ang sinasabi na Super Yolanda. Yan yung bagyo kasi. Kaya pinangalan. Isa pa, anumang overweight na firecracker at pyrotechnic device, bawal po yan. Lahat po ng mga imported na mga finished products, bawal din po yan. Finished product. Imported po yan, ha? Mga unlabeled, locally made firecracker and pyrotechnic device products. Pati yung mga pyrotechnics, yung yun yung mga tuwing fiesta, yung lumilipad po yan, fireworks display. Yan. Mga kahalintulad na paputok na iba ang pangalan o brand na similar sa mga pinagbabawal at iba pa mga unlabeled, locally made firecracker at pyrotechnic devices. Di ba ang karamihan dyan galing ng China? Di ba? Yes. Ang galing talaga ng tao, ang galing talaga ng umimbento. Biruin mo, puputok dun sa taas tapos mag-design ng mga iba't ibang disenyo, di ba? Oo nga. Ilaw. Na para bang magbibigay aliw, ligaya. Sino kayang unang nakaimbento nun, di ba? Biruin mo, alam nila yung pare-parehas, kumbaga sa drawing perfect. Yung pagsambulat sa ere. Tama. Bumibili ba? Kung minsan talagang tinik talaga ng tao. Matinik talaga. Okay. Niimbento nila yun? Yes. Ano bang nilalagay nila doon? Paano nila dinidesign yun? Titignan mo lang naman yung parang palilip pa rin mo. Di ba yung parang nakakahon yan eh. Nasindihin mo lang sa una, tunod-sunod na yan. Kahon yan eh. Yes. Nandun na eh. Biruin mo, one seat yun. Pero siyempre ang presyo din. Mahal. Mahal din. Ang pinakamura yata is 2,000 o 3,000. Kaya pagka yung mga mababa na ang 50,000. Yes. Kung gusto mong mahaba-haba, 100,000. 100,000. Para lang sa mga rich. Kung gusto mo namang 30 minutes, 1 million. Pero yung mga kurakot, sila na yung sumasambulat ngayon. Ay, nako. Di ba? Speaking of that, kapaborito sila na yung sumasambulat ngayon. Ano na bang update? Name? Meron na bang big fish? Wala pa. Wala Small pa. fish pa rin. Small fish pa rin. Yes. Ang tumimbaga ng presidente? Sa Pasko, may makukulong? Ni 16 na nata na. Wala bang Countdown tayo, countdown. 16, na lang. 9 days. Alam mo kasi, kapaborito RJ, madaling magsabi ng may makukulong. Pero ang pagsasampa ng kaso, hindi po yan napakadali. Because you have to... mo lang eh. Kasi... Wala bang piyansa? Nakapiyansa na ba yung mga Wala pa naman eh. Kasi yung mga munamon. Pagka magrereklamo ka, dapat yan, may mga ebidensya ka. Hindi naman basta-basta magpapakulong ka ng tao ng walang ebidensya. Ganun ka paborito. Pero, alam mo, may nag-react sa sinabi niya. Di ba, Mr. President, kung baga sa may ceasefire, hindi ba pwedeng in the spirit of Christmas? In the spirit of Christmas. Kasi nung ini-announce yan, may mga nag-react. Christmas naman, ba't nyo sila kukulong? Oo nga naman. Diba?
It's time for sharing, giving. Sa bagay, that's very cruel naman kasi. Oo. A time for to be with your family, tapos Yes. kukulong mo sila. Di ba? Parang something yun ang like kanilang very diknaan cruel. eh. Di ba? Di ba Although- pwedeng after Christmas na lang tumawag. Although what they did to the country is, Inisipan nila yan. Oh, ginawa yun. nila. Yun naman. Pero nga, in the spirit of Christmas. Oo. Pati yung pag-aresto pala, pag may warrant of arrest ka, kanya naman minsan wala rami akalaksab. Eh kung saan ka dinampot. Doon na rin. Di ba? Oo, Hindi ka na pwedeng umuwi, hindi ka na pwedeng magbihis. Yes. Brasak ni. Oo. Hindi pwede. Hindi pwede. Ayan, I-inform na lang yung mga kamag-anak mo, sila na lang magdadala ng mga gamit mo. Kaya pala, may ganun pala yung batas. Ano yung may nabanggit ka bang insert? Wala naman. Wala naman. Siguro napasok lang siguro. Bakit? Kasi May pwedeng insert? may binabasa ako dito. Oh. Sabi dito, may mga budget insertions na naman sa proposed 2026 DPWH budget. Naku, kasi upan na yan eh. Diyan sa PICC, ano na sila dyan. Bakit usong-uso yung mga budget insertions? Ano bang ano ba yung... Akala ko nadala na sila sa ganyan. Wala nang insertion. Ano ba yung maganda doon sa budget insertions na yan? Kaya napapatrubak ako eh. Kung may mga insertion na nakalusot, anong nangyari sa BICAM nalusutan? Iwan Dami ko. nilang utak. Ito nga, binabasa ko kapaborito RJ, yung mga congressman natin sa Pangasinan. Nababanggit din eh. Ano? Oo. Ayon sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism. Yeah. Kasi hindi mo yan mapapara. Kung may intel kayo sa police, mayroon din investigative team. Sinasabi din eh, top 6. Okay. Top 6? Top 6 daw ang isang congresswoman sa Pangasinan na may pinakamaraming budget insertions sa buong bansa. Ano yan? This year, last year, o this coming year? 2026 ang binabanggit eh. Oo. So, sa susunod na taon, budget for 2026. Oo. Ayan ayon naman sa Philippine Center for Investigative Journalism, PCIJ. Teka. Isang congresswoman, top 6. Ilan ba yung congressman natin? Iyon nga eh. Hindi, kung babae. 6, di ba? Pangasinan yan. 6. Tatlo doon sa 6, puro mga babae. Sa Pangasinan? Sa Pangasinan. Hindi, dalawa lang ata. Tatlo. Teka. 4th District. 3rd District. At saka 6th District. Oo nga pala. Di ba? Tatlo pala. Tatlo. Equal pala yung bilang, ha? Oo. Tatlong lalaki. 4 na lalaki. Hindi, tatlo lang. Ito ka. Anim lang eh. 3 lalaki, 3 babae. Apag. Apag. Nathan. Naalala ko si board member Apaga. Kumusta na kaya? Okay. Sa lalawigan ng Pangasinan naman, ito yung bukod kay top 6 na congresswoman, of course, given siya na yung number 1 sa buong Pangasinan. Ang sumunod sa kanya, another woman. Another lady. Uy. Lady. May kanta nga eh. Kenny Rogers. Yes. Alam ko yan. Hindi ba nag top 1 yan? Hindi ko naririnig eh sa number 1. Hindi ako nga Hindi yata. Alam mo kung magkano insertion sa manya? 50 million. Yung sumusunod 50 million. Ang sumusunod naman sa kanya, lalaki na. Na mistisuhin. Description lang. Lahat naman sila mistisuhin eh. Kaya talaga. Pero may talagang mistiso. Kala mo Amerikano. Parang ganun. Ganun ba yun? Okay. Yun siguro. Description nila yun. Ang sumunod, investigative. may pangalan pero hindi ko pa ayoko pang banggitin. Kasi syempre parang kasi gawa ng Philippine Center for Investigative Journalism po ito. Silang dapat magsabi ng pangalan. Yes. Tayo nababanggit lang natin. Dini, next to the gentleman is... Gusto nilang mag-react. Di pwede. Is another lady, another woman. I am a woman in love. Alam mo din yung kantang yun. Of course. Sinong may kumanta yan? Sino ba yun? Babae rin yun eh. Kumanta eh.
Pagkatapos ni another woman, sumunod na yung dalawang gentlemen. Pero ang sinasabi doon sa dalawang gentlemen, deleted naman. Tatlong lalaki. Oo. Dalawang Lahat gentlemen. Ha? Lahat sila na Halos yung dalawang gentlemen, deleted yung kanilang insertion. Yung sa babae. Yung sa babae, nandun lahat. Ay, nako. Plus yung one gentleman. Yan budget insertions sa proposed 2026 DPWH budget. Ito paglilinaw naman pero kasi Okay. yung baka isipin ninyo Mm. because of that word insertion na siyang ngayon masama na. Hindi po masama yun. Baka may insertion sila malay nyo yung insertion para sa kabutihan. Yes. Malay nyo yung insertion para sa mga kapuspalan Yeah. na proyekto. Why not? 'Di ba? Hindi masama 'yun. Kaya lang nababanggit. Malay lang nyo yung insertions na na may yan. insertion. Yung insertions na yan, magbibigay buhay. Yes. Tama naman. 'Di ba? Pag, Pag may insertions, magbibigay ng buhay. Kasi pag naghihirap ka naghihingalo ka na Yung insertion yes. pala para sa ayuda. Para sa kapuspalan. Pero yung AX daw, hindi na sa munisipyo daw. Bakit? Aprobaan na. Pamimigay ng mga ganyan. Sa yung departamento na. Huwag nang ipadaan sa mga local chief executives o kaya sa kung sino man. Maganda yun. Para hindi na nagagamit sa politics. So maraming bago ngayon Maraming pagbabago. Nasanay yung pagbabago di ba? Wala may Pangasinan kakapangkunnguri nila. Sige, may tuloy-tuloy may magnayon. Yun. Adukduk monsan siya. Adukduk monsan siya. Magnayon. Magnayon means mansan siya. Mansan siya. Yun. Yung mga kahalintulad. Yan. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel. Buti na habol mo. Oo nga, malapit na. Meron Nabasa ko bigla. Marami na nandito nagbigay ng message. Kay Sir Max Isolis, good morning. Kay Sir Papa Bolt, how are you? Magaling ka na ba? Sa ikwanto, hindi ako sa distrito ni board member Jerry. Pero idol ko yan, kwanto. Sobrang matulungin yan. Kahit hindi niya ka-distrito yan ang totoong politiko. Kaya masakit sa loob niya. Diba sakit sa loob mo, tutulong ka lang tipal sa anda ka ni? Yun ang napakasakit. Talagang sanok sulinawam. Kagong ko lang ti kanupagan para si kayo, busulo niyo. Okay, grabe ito Parang ganun. Parang sa friendship din yan, kapaborito RJ. Sa friendship, pagka yung friend mo, pinagkanulo ka niya. That's so painful because you have trusted him so much or her. Correct. Agawantana. Pero ano sabi ni Papa Bolt? Matulungin si board member. Yan ang totoong politiko. Kwanto? Sabi ni Madam Lynn Coronel, of course, good morning kapaborito Sir Joseph, Sir RJ, God bless and Merry Christmas. Likewise po sa inyo. Sabi naman ni Sir Paeng Palos, good morning ka RJ, ka Joseph, Pakibati, Attorney Nelson Gayo, Kap Edward Inaldo, John RJ, Jacinto, at sa mga taga-barangay Kalufan, Kalawafan. Ito yan, sir. Kalawakan mo yan. May sakit kasi. Kalawakan, Lawak, Pangasinan. Inya na, hindi W. Yes. Kalawakan. Yes. Kalawakan. Iba rin yung Kalawakaw. Iba rin. Oo. Di ba Pangasinan? Kumusta na dyan, Sir Paeng? Marami pa rin bang mga ngaungla? Bakit? May... Dyan yung party. Ilang barangay po dyan affected po ng lawnga. Di ba moderno na yung mga ngayon? Yung mga poultry. Meron ng aircon ng mga yan sana. Hindi meron na yung ganun. parang, aywan ko kung napuntahan mo na yung mga poultry moderno na mga poultry farm. Ang kapinaningning mo, ang pinatakiling mo, wala ni may balugyaan, may singa, exhaust fan. Di ba tagay? Doon sa bubong? Diking-diking. Sirin? Oo, talagang moderno, halos talagang ginagastusan yan. Hindi yung nakasanayan na parang bahay. Na story na may mga sako. Na open. Ala na yun. Obsolete na yun. Sana ganun na lahat. Although, kailangan natin yung supply ng chicken. Lalong-lalo na ngayong Christmas. Maraming handaan. Party dito, party doon. Di ba? Ngayon, pala ngayon, yung BNP, di ba? Oo. Ngayon yung 16. Yes, 16.
See you there. Sa kanilang, sa ating OIC pa ba? Or ano na siya? Provincial Director. Director, si... Sir, ano yan? Mercolio? Yan. Colonel Mercolio, sir. Good morning. Good At morning. sa lahat ng mga kapulisan. It's your day today. It's sa your lalawigan ng Christmas, Pangasinan. party day. Yan. Good morning po sa inyong lahat. Kay Sir Bernard Masaoy, sabi niya masantosan maamig, yakabwasan, mga sir kwanto. Yon, magandang umaga rin po sa inyo, Sir Bernard Masaoy. Yon. Meron pa bang hahabol? Humabol na kayo. Habang may, teka, 5 minuto. Wag lang sabihin, itigil ang kasal. Ay bakit? Iba yun. Wag yon, iba yon. Iba yun. Iba yun. Yung itigil ang kasal. Oo, iba yon. Love triangle yon. Hindi na namin sakop yun. Oo. Kasi ano lang tayo. Malita lang tayo. Oo. Yung, public service. Okay. Yun. Pwede yun. Mga public service po ninyo. Pwede nyong i-text sa amin, i-message sa amin para mabanggit natin. Di ba? Babagsak daw ang ekonomiya kung di apurbahan ang 406 billion pesos na DPWH projects sa 2026. Pero hindi kakayaman ng taong bayan kung galing sa buwis ang pundo. Mas mabuti kung ibalik ang 40% ng 1 trillion na ginastos ng DPWH sa 2025 bilang pambayad sa 2026 projects. Kaya nga minamadali dapat, kapaborito RJ. Kasi yung makukuha, mababawing pundo, yun ang gagamitin. Doon sa 2025, yun ang gamitin sa 2026. Kasi kung minsan, dapat sipin natin kung ano talaga yung priority. Di ba? Yes. Biruin mo, hindi yung maganon pakalmuan. Oo. Yun yung iniisip eh. Mm. Yung madaling may lusot, madaling pakalmuan. Yun na yung lumilitaw ngayon sa investigation. Why akin bakit? Why? Malaking bahagi ng pondo ay nandyan sa flood control. Nawala namang meron pa ba? Meron namang na-control. Meron pa bang budget sa flood control? Dahil binabaha tayo. Yun yung lesson nung nakaraan. So sabi ko ngayon is kailangan talaga tignan kung ano yung dapat i-priority para makatulong sa pag-unlad ng bayan. Yun. Sabi nga natin kapaborito RJ, sayang yung mga opportunity. Kasi ang dami palang pera ng Pilipinas. Dami. Kung gagamitin natin sa tamang pamamaraan, sa mga tamang programa, hindi na tayo maghirap. Tama yun. Magiging ano na tayo. Pati sa mga health services natin, matutulad tayo sa ibang bansa na libre. Switzerland. Tama yan. Diba? Doon yung pera, pagka tinapon mo yan, gapi mandugdog. Honest. Hindi na nila kailangan eh. Kasi sinusuportahan na nila yung kanilang mga tao. Biruin mo, wala ang gobyerno, nagsusustain ng kanilang pangangailangan. Halimbawa, sweldo mo, 100,000. Wala kang trabaho. Antay, denda kay 80,000. Bili tayo ng ticket? Papuntang Switzerland. Hindi, maging citizen na tayo doon. Kasi pala, kaya ang yaman doon, nandun yung mga bangkong malalaki. Di ba, may Swiss man. Yes. So, yung lahat ng pangangailangan, medical services, education, lahat na, gobyerno na ang gumagastos. Yun sana, ma-achieve sana natin yun. Na lang yung napakatahimik na bansa. Sana matulad tayo doon. Sabi naman ni pare kong manginginom, pero mapalad pa rin tayo kung korupsyon ang pinag-uusapan. Bakit? Wala pa tayo sa top 10. Talaga? Oo. Siguro top 15 pasok na. Pero top 10, wala pa rin. Tayo. Hindi nabanggit yung Pilipinas. Ano yan? It's a blessing in disguise. Sabi ko naman, huwag mo nang paabutin doon. No, naman. Huwag na. Wag na, ganun. At sana, mga competent na tao yung mailalagay natin. Competent. Yung salita. Yan lang narinig ko si ate mo na naman eh. Sabi niya, sabi? Vince Dizon is no engineer. He's an economist and a political aid. Kwanto? Actually, nung una pa lang na naturo siya bilang secretary ng Department of Public Works and Highways, daming nagtaas ng kilay. Ano yung alam niya dyan? Yes. Hindi naman siya engineer. Correct. Unlike si Singson, di ba, engineer ang mga yun. Di ba? Oo nga. Di ba? So, pero kung
Ano siya? May apply Economist and a political aid. Hindi rin. Malayo talaga Malayo din. Malayo. Hindi ko makapa Dapat pag economist sa finance, Oo. dapat siya. At political Political aid. So, kaulikilan. Siguro sa tapang or sa pagpupursige or whatsoever, pero pag siguro mapag-aaralan. Kaya, Kasi kung baga, hindi ka mekaniko, kalikutan mo may ken, makina pero sekwanda ballot ka, Pabrito RJ, ilang taon nag-aral yung mga engineers? 4 years. 5 years pa. 5 years. Pagkatapos nila mag-aral ng 5 years, magre-review yan. Magre-review yan. Titik Dapat pumasa ng board. Tama. Pag hindi pumasa ng board, Wala. wala. Ano lang, Useless. alalay lang. Oo. Kumbaga sa subcontractor lang yun. Ngayon, Mm. tama ba? Fair ba doon sa mga engineers na ang Yun maglilid nga sa kanila, economist at saka political aid? Tulad ng Ayun. isang kaibigan mo. Hindi man lang galing sa mga Justice Department. Di ba? But nandun siya sa parang gano'n. Tulad din sa atin. Kung minsan may mga dinudugduk na lang yan na nagiging imayaw. Imayaw, hindi naman siya nag-ano ng journalism. Hindi naman siya nag-survey. Yung mga ganun ba? Di ba na basta kung ano yung basta dugdok lang ba? gusto ng namamahala, Namamahala yun lang. dapat sana may ganun. Oo. Yun yung sinabi ni maalala ko tuloy si the late Senadora Miriam Defensor Santiago. Ano sabi Nabanggit niya? na niya yan. Ano sabi na niya? dapat sana tugma sa pinag-aralan. Yun. Pati yung mga kakandidato. Kasi sila lang ang makakaintindi ng trabaho. Kung ano yung trabaho na yon. Pero ang kapulay malam yung oras tayo. Ito ang hindi natin maintindihan. Lumagpas na. Yung oras kasi, talagang hindi natin mahahawakan yan. At lilipas at lilipas yan. Dadan at dadan. Yan. Wala tayong control dyan. Yan. Kaya, tayo ang kinokontrol. Yun. ng oras. Kaya kayo po ni Kapabrito Ajay, unagwat lakam ka. Aagwat na kami. Di ba? May bukas pa naman Aagwat Unagwat kami lahat ating tanagagik ta. Wala ni nabuas. Yapan durumog paniibat tilalaman. Akala ba kanta ba langulad, lik na ibalay. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtarin Kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Akalop kanta ba team at the technical side say alunlunog at puso ng Madam Charis Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni Kapabrito Joey Baby. Siya po bukas dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng Kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe